Welcome back sa aking channel mga tol. So ang gagawin natin ngayon mga tol, mag-change oil tayo. So magpapalit tayo ng langis. So tagal na kasing hindi napalitan yung langis ng aking motor. So ang gagamitin ko mga tol ay ito, Zik na fully synthetic. So ito siya. So binili ko yung recommended din sa ating motor, 800 ml. So 800 ml siya mga tol. So kung nakabili kayo ng 1 liter o kahit anong brand na na oil na gusto nyong ilagay sa inyong motor, kung 1 liter man siya mga tol, so 800 ml lang yung lalagay nyo. So meron namang tatakyan mga tol, so bawasan nyo lang ng 100 ml para maging 800 ml kung 1 liter yung binili nyong oil. So ito yung lalagay ko sa aking motor mga tol, Zik. So ang gagamitin nating tools, yung 17 pang tanggal ng nut natin, tapos yung lalagyanan syempre. So tara, let's. Bale, yung tatanggalin natin mga tol ay ito, yung gamit yung 17mm. Bale, ito siya mga tol. So pudpud na siya kasi mahirap tanggalin. So yung paluwang yan mga tol ay pag ganun, yan, ganyan yung paluwang yan. So tatanggalin natin mga tol. So ito mga tol, itabi nyo to. Siyempre babalik natin pagkatapos natin mag-drain ng oil. Ayan. Tapos may tatanggalin pala tayo mga tol. Sa taas nya, ito. Ayan. So bago nyo i-drain, tanggalin nyo muna to. Nakalimutan ko kanina. Para makahinga yung oil natin pababa mga tol, dapat matanggal yan. So ayan. So hapon o kaya gabi ako nagpapalit ng aking oil mga tol, kasi kinabukasan yan naka-open lang yan, saka ko lalagyan ng bagong oil para ma-drain lahat yung oil niya. So mga 12 hours din mga tol, sakto kinabukasan. So gagamitin na natin, lagyan natin ng bagong oil. So bukas ko na siya lalagyan ng oil mga tol. The next morning. So good morning mga tol. So kakabit na natin lalagay na natin yung ating oil, yung Zik. So tatabi na natin yung ating used oil. So pagkatapos mga tol, so wag niyong kalimutang ilagay yung tinanggal nating nut. So ito,
saka natin lagyan ng bagong oil. So, saka natin balik to mga tol. Tapos, hihigpitan na natin. More moments later. Okay na tayo mga tol. So, ganun lang mga tol. Kasimpleng magpalit ng oil sa inyong motor. So, di nyo na kailangang ilagay sa mekaniko. Basta may tools lang kayo mga tol, kayang-kaya nyo yan. So ito yung isa sa pinakamadaling gawin sa isang motor. So kayang-kaya na natin to. So kung nagustuhan nyo yung ating video ngayon mga tol, so huwag nyo kalimutang mag-like, share, and subscribe na rin sa mga bago pang hindi nakasubscribe sa ating channel para ma-update kayo sa susunod nating mga video. So yun lang mga tol. Ride safe and keep safe.